Hello everyone and welcome back to my channel. For those of you who just joined in, hi, hello, hello, hello. Kamusta kayo mga aking magagandang taga-subaybay? Salamat, salamat at nandito kayo ulit para manood ng aking review. So for today's video, I am actually super excited. Why? Because we get to review. Yes! Review! <laughs> we get to do a review on one brand and that is Revlon. I've stumbled upon Revlon lipsticks just last year. Guys, oo, last year. OG brand na siya pero last year ko lang talaga siya nasubukan. In the moment I I bought one sabi ko wow ang ganda pala nito bakit hindi ko to alam Yeah, hindi ko alam. At 43 na ako, hindi ko siya nalaman until last year lang, 2022. O, ba? Diba? Because of that giddiness and that excitement that I have over this brand, hindi ko na malaya na I already have seven shades of the Revlon Super Lustrous Cream and Matte lipsticks. And ito na sila. I have seven Lipsticks of Revlon and I am so happy that I get to try them all for you today. So ano pang hinihintay natin? Let's start swiping and swatching these lipsticks. So the very first shade that we are going to try is this. It is shade 671 and the name is mink ang ganda nito guys this is actually my most favorite among this bunch as of the moment and look at it let me just show you how nice and actually parang nude and brown at the same time ang ganda sa, sa tub pa lang oh wow look at it oh this is the lightest lippy that i actually have right now Among all of my collection, ito yung pinaka light. And let me just swatch it for you para makita nyo. See, it's so, it's really super nice, 'di ba? Parang nakaka-excite gamitin 'to. The very first time that I swatched this sa mall, sabi ko, "Wow! Ang ganda to, ang tuwa ako." Now, naglagay ako ng konting lip contour para lang lumitaw talaga yung nude lipstick na 'to. So, let's swipe it already. see oh my gosh look this is mink so what I really love about this lip color is that una shock na shock ako na merong nude lipstick na sakto na yung kulay para sa akin. May isang YouTuber na nag-review ng na mga Revlon nude lipsticks and talaga buti na lang napanood ko yun kasi na-curious talaga ako sa kanya. Kasi I already knew na maganda yung formulation ng cream lipsticks nila. Kaya I had to try this out. And look at it. This is like the perfect nude for me. If you've been with me all throughout my videos, you know how hard it is for me to find the perfect nude lipstick and mink. Mink did it right now. Look how nice this is, right? And next shade is number 463, Sassy Mauve. Guys, ito yung pinakaunang binili kong Revlon. Naghahanap ako ng mauve lipstick para sa akin na feeling ko saktong-sakto yung kulay. At ito yun. Ito yung pinakaunang binili ko na sobrang sabi ko, wow, ang ganda pala ng Revlon. So, ito siya. Yes, it's a really nice mauve nude lipstick. Like, for me, parang ito yung perfect pink color ng lips ko. Yun, ganun yung dating nitong sassy mauve na to. Kaya tinan mo, ang ganda talaga, ba? Diba? Sobrang ganda ng shade. Let me swatch it for you. And yung difference nila with mink and sassy mauve. And let me just show you how good this is. Ito yun eh. Ito yung pinakaunang formula. Eh. Ito yung pangalawa pala na formula na na-try ko with Revlon. Na sobrang natuwa ako. Sabi ko, hiyang sa akin to. See? It's like a pinky nude. sassy mauve. And what I really like about the shade is that it is such a subtle mauve pink na color na pwede mong gamitin everyday. Hindi siya yung type na parang sobrang light pink. Sakto talaga yung pagka-pink nito. Ito yung pinakaunang cream lipstick na na-try ko. At na in love talaga ako sa formulation nito. Kasi sobrang ganda. Kahit na ang ginamit ko lang for the day is sunblock, a little powder. I would apply this on. I already feel so dressed up. Ito rin. My lips but better. Palagi ko lahat ng lipsticks ng Revlon. Masasabi ko na talagang maganda ang quality nito kasi It feels so luxurious on the lips. And also, hindi siya yung type na parang madaling matanggal. Yung cream ha. Actually, ayoko na nga ng mga lipsticks na sobrang tibay. Kasi gusto ko i-apply sila nang i-apply. Dahil nga, ang tagal ng lipstick sa akin. Ang tagal maubos. Kaya, mas okay sa akin yung natatanggal na yung kulay. Tapos magre-reapply ka na lang. Kasi nga, para hindi ako nabubulukan ng mga lipsticks. Kasi sobrang yun nga, hindi ko sila nauubos talaga. Okay, this next shade. Masasabi ko sa inyo ngayon na this will be the first time that I will be seeing it with sunlight. Ano lang ako, gabi, tapos yung ilaw lang sa bathroom yun lang doon ko lang siya first na try at nagandahan na ako you know magiging parang first time ko to i-try kasi at least sa sunlight makikita ko kung ano talaga ang kulay nito so this is the very viral rum raisin yes hindi ko na to binitawan the moment revlon sm restocked sabi ko okay i better get myself one already kasi lagi itong wala lagi itong out of stock so ito siya Look at it! It is another parang pinky nude, right? Pero let's see sa akin kasi feeling ko magre-red ito sa akin ng kaunti. I just have that feeling. Kaya ako rin siya binili kasi parang una viral siya. Sunod, parang ang ganda rin talaga ng, ng dating niya eh. Let me just watch it for you now. See? Ayan, feeling ko magre-red nga talaga to. So rum raisin. So just a reminder that I have on A lip liner. A contour lip liner. Rum Raisin. Darker na siya. Technically, darker na siya. Pero, otin mo. Pag tumatagal, doon mo nakikita yung ganda niya eh. Parang sa unang apply, sige, hintayin mo lang ng konti. Parang, it's not red. Parang going to red. Parang ganun yung dating niya. And, ang ganda pa rin. Ang ganda pa rin. Happy pa rin ako sa kanya. Although, I wouldn't normally pick this up on a daily basis. Mas ipipick up ko pa si Sassy Move on a daily basis siya kasi mink than this one if you want to wear a red lip like daytime lang na ayaw mo na masyadong matingkad na pula parang ito yun parang almost going to red still so gorgeous it's still so nice and i get why this is viral because everyone will definitely love this lipstick. Yeah, I get it. I get why. This is so nice on the lips. That's another thing why I like these lipsticks. Hindi nagda-darken yung teeth ko pag suot ko sila. And wow, look at it now. Oh. You just have to wait for it. Ano ng konti? mag sa lips or mag-oxidize ng konti? Okay, before I move on to the darker colors, let me just apply this one. This is actually a lip Gloss. Revlon Kiss Plumping Lip Cream. Ito, first time ko to to use na walang lipstick, ha? And I actually got this for free. Diba? Sa sobrang tuwa ako sa mga lipsticks nila. Natuwa yata sa akin yung sales agent at binigyan ako ng libre. Let me just swatch it for you. Kapag kasi nag-move on na tayo sa darker colors, baka hindi mo na ito ma-appreciate. So, ito siya. Oh, it's a nice Pink nude, also. At hindi sila magkakapareho. Wow, that's the good thing about it. Kahit na nude to, nisi la pareho ang galing. Nice. Let's try it out. Again, this is Revlon Kiss Plumping Lip Cream. So, what I like about this is that it's true, it does plump your lips. And second, it has good color payoff. And then hindi sticky yung lips. Loko ko. Hindi talaga sticky. Oh, wow, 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 wow. Ang ganda. And the shade is also different. Like, kaya ako natutuwa kasi hindi siya pareho dun sa lipsticks. So glad about this lip cream. Lip gloss, lip cream. I also tried this on last night with the mink lipstick on top. Hindi niya kinukuha yung lipstick color. Tapos tinan mo, kahit sa sarili lang niya. Oh, wow. And guys, I'm already on my what? This is like the fourth lip product that I've tried and my lips are fine. Di ba normally pag isa-swatch mo, buburahin mo? Yun ang gusto ko sa lip cream at saka cream lipsticks na ito because this is already the fourth one that I've tried and my lips are fine. They don't feel like it's starting to dry or crack right this very moment. <laughs> All right, we are now going to move on to the darker lipsticks. Itong next shade na to, kaya ako to binili kasi wala pa rin talagang rum raisin a few months back. Kasi sabi ko, tagal nitong rum raisin, laging wala. So, binigyan ako ng sales lady ng another raisin shade na pack na pack. I swear, kasi I feel like ito yung pinaka-raisin shade na color. Hindi itong rum-raisin. So, Let me just show it to you. Ayan siya. And guys, ang ganda nito. This is darker already, but it is so forgiving on the lips. Let me just swatch it for you. See, papunta na siya sa red 'de. Eh. Pero alam mo, pag suot ko to, hindi pa. Parang not yet. Ayan siya. Ay, e natutuwa ako dito talagang hindi sila magkakapareho. The shade range of these super lustrous lipsticks are just so good because they really are not the same. Hindi sila malalapit. Kaya sobrang happy ako. Now let's try it on. See? Oh, so good. Raisin Rage. Okay, I have to be honest because when I first saw rum raisin sa online, like sa TikTok or sa Instagram, ito yung nai-imagine kong magiging itsura niya sa akin bago ko pa siya mabili. Parang feeling ko, ito yon. And si Raisin Rage na pala yun. So, mas pipiliin ko to, though, than the Rum Raisin. Kasi yung Rum Raisin, parang papunta sa red, pero parang hilaw na hilaw pa. <laughs> Tama ba yung sinasabi ko? Pero ito yon. Sabi ko, kung kung bibilin ko yung shade na yon before ko pa mabili yung rum raisin, sabi ko, ito yung shade na nai-imagine ko sa akin. And buti na lang nakuha ko rin tong raisin rage kasi nga, ang ganda rin, para na siyang malapit siya sa rum raisin, pero deeper color lang siya. And look at the payoff of this one. It's really going. It's going to red. And this is like an everyday red that you can use. It's not super bright. It's not super like out there red but it's like a nice darker brick red and i really really i appreciate this one i actually mix this with a nude a nude lipstick para lang mas mabalansa yung pagka nude sa akin ito yung ginagamit ko before well just a few months back but look at it it's really so nice and between race and rage and rum raisin. Pagtabihin natin na ah, para makita nyo lang. See, this is raisin rage and this is rum raisin. Sa tube mas dark si raisin rage, pero tapos ito si rum raisin mas light. Pero malapit sila talaga. But between the two, ito nga yung mas mapipick up ko. Kasi ito na yung papuntang red. It's like a comfortable red or like not a shocking red for day. That's why I feel like I'd be able to wear this almost every day. Ah, Ganda! So we are now gonna move on to the matte lipsticks of Revlon. We are gonna start it off with the lighter one that I have technically. Or well, both are dark. But here is cherries in the snow. And it's in the shade 023. Yeah, guys, look at it. Let me just show you the tube. This shade is actually so nice because it is. So reminiscent of the scaparelli shade of Nars, and also I think Infernus of the one from Vice Cosmetics, but this is like a really rich, beautiful shade of fuchsia, and it's a bit cool tone. Let me just swatch it now on my wrist. See, you, I'm pretty, very pretty. Now let's swipe it on my lips. This is Cherries in the Snow. And what I like about these lipsticks is that for a matte lipstick, hindi siya super drying. Pero definitely matatanggal sila agad. And sa akin kasi okay lang yon Kasi gusto ko talagang mag reapply na lipstick. Hindi talaga ako nauubusan. Hindi nauubos sa akin ng isang tube agad. And for once, Ilan taon na ako? 43 na ako. Gusto ko talaga maubos yung lipstick kasi sayang, 'di ba? Ang dami tas bibili ka, 'di ba? Para lang do sa bagong shade of the moment and then hindi mo mauubos, sayang. So gusto ko talaga mag-reapply na mag-reapply na mag-reapply. Okay sa akin yon I would have to say, sobrang ganda nitong pagka-pink nito. Actually, kaya ako to ginamit sa Bobby Brown video ko kasi kamukha niya talaga yung Bobby Brown na pink na ginamit niya doon sa, sa, sa book niya. And look at ito. Sobrang iba. Iba yung pagka-pink niya. Kaya nakakatuwang gamitin. Tapos yun nga, hindi mo kailangan ng lip liner para dito. Although ako, sometimes I would wear para lang pag nabura siya, meron pang maiwan yung lip liner nandun pa to help with the impact of the color. But, look at it. It's so Nice. Okay, last but definitely not the least is a matte red lipstick. And this is in the shade 008, or it's called show off. So here is the tube. Guys, I've used this lipstick, dun sa aking video of the iconic red lipstick, because the title of that is really so apt. for the Revlon brand. You know why? Because Revlon red lipsticks, it's like it is their true identity. Like they have a lot of red lipstick shades. And since the 1950s, 1960s pa sila merong red. So imagine, ito siguro yung mga isa sa mga naunang nag-red lipstick noong araw. Ganun katagal na ng Revlon. And they have the most iconic red. Kung baga, sumunod na lang yata sila Maka, no? Kung tutuusin. But, let me swatch it for you. Alam mo, on my arm, it's coming off as orangey. But, on my lips, I'll show it to you. Hey, let me swipe it for you. there. This is show off. So what I actually like about this matte red lipstick of Revlon is the fact that it's an exact dupe of Russian red. Or Ruby Woo. Sometimes Ruby Woo. But to me, it's Russian red. Kaya if you're one of those na nagahanap ng cheaper alternative than the MACs, you will find a lot of shade references sa Revlon for MAC. Eh, for 350 or 375 pesos, ang pa. Dito ka na. Kasi kung if you're the type na ayaw mo naman gumastos ng sobra-sobra for lipstick, Revlon has again dupes of Mac. I love the shade range of Mac and I've been using Mac since my singing days pa. However, when I got older, the formula of Mac became too harsh for me. It became too dry, so I really had to stop buying kasi nga hindi hindi na sila nago work out for me and what i actually like about these matte lipsticks of revlon is the fact that they are so easy to swipe on the lips they are not drying at all it will come off like i said sa cherries in the snow it will come off if i would buy more mattes because as of the moment talaga the cream lipsticks they got me talagang nakuha nila ako <laughs> but if I would buy again for mats, I will look into Revlon muna more than the others. Kasi I've noticed a lot of the local brands na matte lipsticks na pansin ko, ang dali nilang nag-expire nag for me. Kaya, hindi ko alam kung sa pagkakatago ko yon or dahil nga hindi ko masyadong nagamit ng pandemic, kaya sila almost expiry na, they became a lot dry. And also, they became super, ano ba, parang, basta, ambilis nung no expiry niya. Ito, parang medyo hindi. I already have this lipstick. Mag-one year na to sa akin. And look at it. Yung itsura niya sa tube, maganda pa rin. Hindi siya sobrang pumangit. Tapos, very comfortable pa rin yung feeling niya when I wear it. Talagang super sulit ang Revlon. Super lustrous. Lipsticks, whether in cream, or matte so that is it for today's review of these revlon super lustrous lipstick in cream and matte so what can i actually really say about them first is their formulation i absolutely love all the cream lipsticks of Revlon. Like I am so surprised at the quality kasi sobrang luxurious ng quality ng Revlon cream lipsticks. Kaya ako na in love sa kanila, sobrang ganda. And now I am also reminded na ang ganda-ganda rin ng mga matte lipsticks nila kasi it really stains so well in my lips like i've i've had to remove the cherries in the snow to apply the red at talagang nag-stain yung lip color doon sa aking lips and then second is with that kind of luxurious feel of lipstick on your lips the price point of this is also so very cheap it's from 350 to 375 only. And I've had the matte lipsticks for a year now, and I've noticed hindi sila nag sa tube or hindi sila parang mukhang nag expire agad. Kaya plus sa akin yon This one for a year that I have it, okay pa siya. Intact pa talaga yung lipstick niya. At I can just imagine the cream ones. Maybe the creams will have a bit of melt. Yun ang babantayan ko ngayon sa mga lipsticks na to. Parang okay na ako sa kanila. Hindi na ako magbibili ng mahal unless I find something na sobrang ganda-ganda na super expensive. But for the price point of this... Talagang, I, you can't go wrong. And I also saw in a lot of YouTube videos and a lot of blogs na may mga shades ang Revlon that would match MAC. Like for instance, um Mink would match MAC World. Doon ako natuwa kasi I've never tried MAC World. Kasi nga namamahalan ako for nude. So at least ngayon, meron na akong matatry na malapit doon sa shade range niya and this is the the mink one at sobrang ganda nito sa lips as i've said it is so luxurious when you apply it parang parang ang mahal ng lipstick mo sa totoo lang and also the velvet teddy of mac parang the dupe for me for that shade is the sassy mauve this one Talagang, yes! At least, hindi ko na kailangan bumili ng mahal. Unless, talagang gusto ko matry yung mga nude lips ng MAC. Pero for now, okay na ako dito. Talagang, ang nagandahan talaga ako sa formulation. Imagine, nakapito ako. ni <laughs> hindi ko na malayan. Kasi sobrang ganda talaga ng formula niya. And lastly, the color payoff of all of these lipsticks. Guys, ay... The cream lipsticks panalo, super panalo like they will last you a long time. The matte lipsticks, they will not last, but their color payoff will definitely like stay on your lips. They will stain your lips for sure. Kaya sobrang sulit na nitong mga lipsticks na to. Kumbaga parang for the price talagang 100% hindi ka magsisisy na binili mo sila kasi ganun ka okay, ganun ka luxurious, ganun katibay Tagalog, ganun katibay yung mga lipsticks na to na hindi ka talaga magsisisisi. Marami akong lipsticks na worth around 700 pero alam mo yun alam ko yung quality niya talaga. Like the 3C one. Yung mga 3C na lipsticks, ang tibay nito. Like when you apply it, talagang ang ganda niya sa lips. It matches. Itong mga cream lipsticks ng Revlon, it will match. Talagang absolutely match the quality of other high-end brands. And yes, I've been living under a rock because It was just last year that I am able to try these Revlon lipsticks. Congrats, Revlon. I am so, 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 so glad and happy I get to review. First lipstick review to, guys. Sila yung pinakauna. And that is it for today's video. I sure hope na enjoy ninyo itong aking maliit na review for this OG brand Revlon. And I really sure hope to see you again on the next video. Have a great day. Goodbye.